What's up? What's up, yo? So, ang gagawin namin ngayon, since Saturday naman, magka-camping kami. So, nakahanap kami ng lugar dito sa aming, dito sa aming bayan, no? So, Bukid Diete ang aming pupuntahan. So, dito guys, may daan dito. Ito yung dinadaanan nandito. Tapos dito rin. Daanan para patungo sa aming destinasyon. So guys, oh my god. A few moments later.
Lahing mo na yung dala, di ba? Mm. Lahing yung itom. Ingas na Mariana. Kasi ako dyan naka. Lift up, 1 por 2. Dito pa rin sa sulok. Lift up, magingay. Kanan, representing. Walang trabaho, walang work, dahil kumakain. From sa lyric, lower. Here we go, Shinjin. Ang mga pati. Ginagawa mo. Kaliwa, representing. Anak ni din. Bisa tahu. Bisa sekarang berita tahu le. Berita tulis. Gimana? Ayaw, putla pot. A few moments later. Apa bekas yan? Bekas, lantai bekas. Hey, Ito ang kubag narito dyan. Wala ko kabala. bok, ambil tong tubig bok. Ada tentang tubig bok, ada tubig bok. Saan ito bininad to? Ano na? Amin, may labot na. Lag, sugbaan ha. Latak na dia. Bok. Latugan naman ko no. Ano, ikuha ko na maray. Sugbaan. Sikan na tubig, ada tubig. Mina ko. Tong Islam. Yan mo buhay, ada sa pisan ng buhat. Beto dong, ano deke? Malakaw ka man balay. Mark, Isi ano niya? Ay, tabang isa ni Kailaw niya na pa. Saka lang karoon naman. aw. Kisa min bag ng kaila. Diyan. Mark. Kay Mark. Yan ano ko diyan. Bako sa diyan, ano? Pwede po. Oh, bagus yan. Ini ko butang kudo. Dito di ka mo. Dili ito na, ikas kaya ang 1,000 ba? Luto ka dre, palong. Dili sana, ibangan tayo. Sikasan eh. Dihan na lang gud oh. Salam dapat. Dapat hadlok lang din ba? Sa ibang, Ang panahon na pala. dili kita tama lakang sigbi na ni. Saboy. Kasi basa ha, basa dia. Di paturan ng bag. Sarap mo ni bang sa dinas bak. Para. Ibu gitu. Hebok. Dako sa tamar. Na. Nala. Ano ba da? Ada mugo dre. Kering. Kasama. Ay palabi mo ah. Ne, birasa ka. Aya. Takot ko. Hebok. Dakan tag maayo. Rabu buwan na magagaling. Diri ah. Ano diri ah? Eh, bisa mo ana. Ha? Ana. Ah, na. Asa? Oh. Ana, ana lang. Tisni ko. Ana, okay na dyan? Tisni. Okay na dong? Ano dong? Ada na. Bata. Ubat sa ubot. Ano lang babitayan? Sige ka og basta pabitayan. Ay, ko lang siya. Bigyan mo ka. Bigyan mo ba? Ligo wad. Bulas na sa kubag dre be. Kubag na sa kubag dre. Nang basa. Yung dre. Ano sa the sounds? Yan na to. Wala. Ha? Baba ka na din? Andre. Sa kung sundang Mark? Walang basa sulod dito ba? Huli dyan, huli dyan. Dito na diyan to. Huli dyan.
paggabi na, no? So kanina hindi na namin na video kasi lumakas yung ulan. Tapos wala nang kaming iba pang plano na wala na kaming magpaghawak ng camera kasi alam nyo masyado nang yung daan, masyado nang mayutik. So Mayutik. so yung ginawa namin ngayon guys. At tapos hindi namin binibigyan papunta dito pabalik. Kasi alam nyo napaka dulas yung daan. So ito yung ginawa namin ngayon, nakapagsaing na kami ng bigas. Tapos ang kanina wala pang maraming tubig dito pero ngayon grabe. Hindi namin expect to but we are very Pagto pala sa nanaw kami galungag ba? and expect and we are challenged na nga umuulan. So So, ito yung mga kaibigan ko na sumama sa amin. So, ano yung experience niyo, Brad? Kasi tagal na kasi nating naka-experience ng camping. So ngayon, ano yung sasabihin mo? Ang ganda. Parang hindi na Ganda ng struggle! hindi na kausap. Struggle is real. Tambok, kunin mo ng guwana. Show mo, show ball. Ito naman ko. Wala pa, basa-basa. Napit na, di maluto. Pagkaari na kukubal lang. Ulinit. Bugno kayo. Nakidulong sa inyo naman. Pero, kuhan. Pang, karon to. Ang gusto ng takbo, Pibok. Ulit pang ugma. So ito Hindi yung ko maligo din. tent namin. So ito yung ano yan. Ito yung function room namin. Ito yung function room. Ito yung function room namin. Kunin mo ng video si Shano. As you see this area guys, ito yung yung tent namin na inassemble namin. Tapos ito yung function room namin. So hindi ko natapos guys kasi wala kasi yung engineer namin dito. So gumawa namin ng temporary function room kasi may ganap kasi dito guys na na magpapa-games kami dito. So tignan niyo na lang yung anong gagawin namin. Ginagawa mo. Tomorrow, paper hour. A few moments later. So nakahanda na rin kami sa aming hapunan. So nasa bukid kami pero masarap yung pagkain namin. So guys, kain tayo. The next day. Ray, yung alin to rin mo, ano mo? Morning. Lamig dito eh. Igos bagyo. Kebalik tulugod. Tutong pukan kuskuan. Bucok ba? Sige, awaw siro. Lawan. Lawan nga. Chin. Dia og gapundo raw na galakaw. Aw kay. Ulan baya, apa sih kalimut ta Ilmer ko lang lang. Duda lang ako sila pot. Dito studong yapak mo sa ano na. Tayo. Mawilain tag dia man. Duda.
Nag-aaral ako ba? Kay Tyler, di na Sila nagpindot-pindot ka. Mamuan mo eh. Siya nang now. Ate. Pindot. Pero maraming ito nagbutyok dito. Nandong ka na. Andong na. Ako kita dire visit ka. Kadere, sa artista na pa noon. Maloy. Oh, so ka ako sa hugasan. Matambaulan na. Shin. Igo na ta. Apas ng ulan lagi na gabi. Abling ng balaya lagi. Ito ng patiran ba? Sulog kita tanan dia. Duda, yara na rito ko dia ipuli. Abling lagi ng balaya lagi. Wala ang buwan. Ang beach din sa nakuha dito. Inyo ko. A few moments later. Ha? Ito. Walo. Ito. Walo daw kabahin mo ha. Walo. Wala. Ita, siya mo eh. DM ko na. Pang marengge daw kabahin niya. Painit na kita ka magutulog ka na. Yung kaya nilaga painit. Ulo na dyan. Katungan tubig. Ulo na no? Sobra. Pagkana sobra. Pagkana sobra. Pinagmay lang ha kay ano, kulang ng bugas. At ito kita dito. I found the love. Kantahan mo kasi ito, kantahan mo kasi ito. For me. Darling, Ginagawa mo. Molly. Palo-palo. Mga palangubog. Okay. Not knowing what it was. Yan nga, tigsista. Kita nama, ada nama dok. Mana ba? Ay mo ulo kan, ulo na sa tayo. Vlog dia ni. Kepian je ba? Patuloy na ba? Dulu, lupa di kanon. Kanan dito. Iya, ngajak dah. We are about to receive from the bounty through Christ our Amen. Father, Son. Son of Spirit with you. Amen. Sige. Picture sudah, picture sudah, picture sudah. Picture sudah ba? Valentine. Butong dia mo ko time lapse. Ada nama time lapse deh. Perfect tonight. Okay, kainan na. Kainan na, oy. Nagmer ko to, be. Yo kanunay ba? Baby, Ano maring? Maring, dali na maring. Hoy. Bukan yung tanglad niya. Pangalan mo mga dong.
Karon mga ano mi Ano namin mahaw. Karon mga ano namin. A few moments later. Alam mo rin, natin kamong kuyot mo rin. Natin kamong kuhan ba? Vlog kuyot rin. Buhay mo sila, abot ko nga. Ay, Pilipino. Hindi. Ako video. Ha mo, dito. Tayo ay Pilipino. Dali mo rin. Katong kuhan ba? Kung tigulang o apo ba? Mamatay kami ko ako. Ay, sana una. Katigay unas Dili, ato unahon kato nang kuan. Naabot si kuan ba? Naabot ang apo ba kay nang gisurprise sila niya. Gisurprise sila kayo. Abot mo ano sila niya. Apa? Hoy, lo. Lo. Mamatay kami ko ako. 2 1 Action. Asa magbalay lulo ay? Ay, tara. Action. Lo. Musta naman, Lo? Uy, apo. Paga. Ano yung sulod? Oy, apa. 2 1 Action. Lo. Asa na mas mama, Lo? Mama nimo apo? Agbay raman taon. Asa man balay lulo eh? Asa magbalay lulo ay? Ay, tara. Lo? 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 Musta naman, Lo? Uy, ikaw man din na apo. Anong wala man ka nagpayabalo og makaandam unta ko? Ay, i-surprise mo ka, Lo? Aw, mao ba do do? Lo, asa na mas mama, Lo? Mama nimo apo? Oh. Agbay raman taon namatay apo. Anong wala mong gagapabalo na ko, Lo? Ay sos apo. Gi-surprise po ti ka apo. Grabe.